So, ayan guys, palunga. So, kakarating ko lang, galing mag-grocery, and parang umuulan, hindi ko alam kasi pag nag-vlog ako umuulan, medyo maingay siya. Yung patak ng ulan. But anyway, pakita ko lang sa inyo ha. Nain ko lang ito, medyo lumalakas na yung ulan. Bumili ako ng ano guys, anong tawag dito? Ito. Wait lang. Nain ko na lang to para magamit ko. Bumili ako ng tripod na para sa aking ano, kasi kailangan ko to kasi lagi na lang nahuhulog yung aking phone. So eto, para malagay ko siya kung saan man ako mag-vlog. Merong maganda doon, yung merong light 799. Kaso parang ang ano naman, maganda sana yun. Kasi ano siya. So ayan, try natin. Bisa dari pa be. So dito na lang tayo mag-vlog para hindi maingay kasi dun sa ano eh. Maingay dun sa kusina. Yun yung itsura ko. ang haggard besh. But anyway, so ayan, namili ako ng mga ayan, dito tayo sa may ano, sa may TV. Ay, gunting palihog pa. Nakigunting mo. Oh, very good. Ayan. Diyan na lang kasi wala akong kasi ito yung binili ko. Kasi naubos na yung ano namin. So, bilang ko si Hagrid ng mga plastic na magagamit niya kasi pag umupo siya sa sofa, kailangan meron siyang kinakain. So, ayan. Binilan ko siya ng dalawang plastic. Ano lang to, 8 pesos. So, dalawang kulay para kung binugasan yung isa, at least meron siyang reserve. 39 pesos kasi malaki yung ketchup namin dito. Hinayos na, be. Cute niya. So, pero hindi siya maano sa camera, no? Pero pink at saka may something na yellow. So, maliit lang kasi siya. Kasi pag sa tea, yung malaking ano namin, batas, cup. Tapos, dahil nga naubos na yung aming mga ganito, nabasag lahat. Yung isang gabi, nabasag ni Hagrid. So, ito, bumili ako 21 pesos. Bili ako ng 3 piraso. Kasi para sa mga sauce, pag nag-ano kami, wala na kaming magamit. So, ayan. Maingay talaga yung ulan, besh. Ayan siya. Ito, para kay Hagrid ito. Para sa cereal niya o kung ano may kakainin niya. Bagbag mama. Mellowwares. So, dalawa na lang yung binili ko sa kanya. This is 49 pesos. Meron ding 39 pesos. Kanilang pwede gamiton ha. Di na ka pwede mo gamit aning baan ha. Ngani ah? Ay, kabulon ako. Cereal ni, butangan ni milk. Ay, di, cereal ni tanan, and milk tayo ni baso. So, ayan. Yan lang naman yung binili ko. Kasi yan lang talaga yung kailangan namin. Kasi wala nang magamit yung ano. So, ayan. Wait lang. So, eto, actually, 2 boxes. Yun, yung isa. Eto din yung isa. So, 2 boxes yung aking dala kanina. So, nag-taxi ako. Tamang-tama pagdating ko, umuulan na. So, sakto-sakto. And ito, ipaano na natin to. Ito talaga ang cute. Ang cute-cute. Ayan. So, dyan muna kayo ha. Ito, cut natin to para mabuksan na kaagad. Kasi may ano to eh, karne. Ha? Natin. Chiring! Alam mo yung naloka ako sa gulay lang at saka sa meat. Umaabot na siya ng mga 1,000. Ganun kamahal yung mga bilihin. So, ayan, random na ito. So, eto, meron tayong carrots. Ito, lang. Meron tayong, carrots. Mahal yung carrots, te. 44.95. Mahal yung carrots. 44. Kasi hindi ako namili sa palengke, guys. Kasi natatakot ako. Kasi ang dami-daming tao. Walang social distancing doon sa palengke. Kaya talagang sabi ko, doon talaga ako sa Gaisano mag-grocery. And eto, bumili ako ng kalabasa, 19 and 10 cents. Ayan. Medyo naloka lang ako mag-grocery. Kasi medyo matagal na ako hindi nakapag-grocery talaga na bulto. Kasi usually talaga, pakonti-konti na lang yung pag-grocery ko. Kasi nga, bumili lang kami dyan, sa baba, ganyan. So, ito, bumili din ako ng cabbage. This is 42 pesos. Para to sa mga pansit or whatever na pangdagdag ba, pamparami.
Ayan. Bumili din ako ng onion, 25 and 50 cents. Medyo mura yung onion ngayon. Kamatis. Kasi yung kamatis ko, kinamatis din siya, te. Hindi wala siyang tubo. Puro siya bulaklak. Kaya bumili na lang ako kasi favorite ko yung kamatis. Ayan. Kinakain ko talaga to. 15 pesos. Tapos ito naman is medyo malakas na yung ulan ha. Lalakasan ko na lang yung boses ko. Ito naman 15 and 75. So dalawa. Saan kong bumili ng ganito na bell pepper? Kasi gusto kong magtanim. Gusto kong kunin yung kanyang buto sa loob. So itatanim ko siya. This is 45 and 85 cents. Ayan siya oh. Ayan. Ng dalawang Baguio beans, 8 and 90 cents at 11 and 70 cents. So dalawa. So puro gulay. Tawag dito, spring onion kasi itatanim ko kasi kinukulang lagi yung spring onions natin. Ako ng, anong tawag nito? Sweet peas para sa pansit. Pagtarong ba? Suka at saka toyo, mga refill. Din ako ng milk for Hagrid at para sa akin na rin. Yung talong, ang haba. Grabe oh. Ang haba. Ito 32 and 30 cents naman ito. Yung apple nila doon, 61 and 90 cents. So ito lang. Apple lang yung nabili ko. Kasi hindi na ako bumili ng watermelon kasi parang mabigat na masyado. Ito, bell pepper, 34. Meron akong bell pepper na tanim dyan pero wala pa siyang bunga. Bulaklak pa lang siya. So abangan natin. Puro gulay ito guys. Anong tawag dito? Patatas, 3 patatas. Ayan. Dilata. Kasi dilata. Kailangan natin yung mga dilata for emergencies at saka sa mga tamad days. 3 Argentina beef loaf. Tapos, ito. 4 na, ito naman yung nabili ko. Youngstown na naman. Wala nang ibang ano doon. So, Youngstown corned beef, 4. Ang Youngstown na sardines. Ayan, 5. Tapos, yung malaking vermicelli na sotanghon. Ito, pang stock ito. Kailangan namin yan. For Hagrid, yogurt. Ayan, 4 na piraso. Ito, Mang Tomas, siga at spicy. Kasi may pinaghahandaan si Papa kasi may Sunday bukas. So, especially yung aming ulam. So, bumili na ako ng Mang Tomas na spicy kasi masarap. Bakit? Kasi masarap yung spicy, guys. And eto, Mother's Best na hot sauce. This is, I think, 30 pesos. Mas mahal pala yung binili natin na isa, yung maliit. Kasi minultiply ko, 2 ounce yun. Ito, 5 ounce. Yun pala, nasa 40, halos 40 pesos na yung presyo niya. So, mas mura pala to. So, sarap nito. Piatos na malalaki, 2. Ito, para na lang to kay Hagrid. Mga, ano niya, snacks. Ay, nakatingin ka agad. Sabi kay Hagrid. Tapos, yogurt na, Yogo na Bear Brand, 2. Maliit at saka malaki. And cheese. Ito, munggo. Maraming munggo yung binili ko pang stock. 27, ano na to, 1/4. 1/4 na ba? I know. Lagpas 1/4 pala ito. So, 2. This is 31 at meron din 27. So, pang stock ito. Ito naman, karne at saka manok. 190 yung karne na bones at saka yung manok naman 200 plus. So, ayan. So, ayun. Tapos na yung isa. Palo ko pa, be? Bukta natin yung ita. So, ito yung isa. Ayan, o. Yung isa. Bukta natin. Ito naman, mga sabon ito. Kasi wala na kami. Actually, gusto ko tong bihon na to. Nagustuhan ko siya. So, bumili ulit ako ng 2. Meron pa kami isa dyan. Nabutas pa yung isa kanina. Oh. Kinuha ko na lang din. Tapos, 3 sisters na napkin. Kasi grabe yung pag nagre-regla ko, guys. Grabe talaga yung napkin na nagagamit ko. Mahal yung Lipton tea. Usually yung binibili ko is yung Susan Baker. Susan Baker ba yun? Na brand. Mura lang siya, 30 pesos. 10 bags siya. Ito mahal yung Lipton. I think 87 ata ito. Yung green tea. Yung yellow nito, yung mas mura. Pang malalaking Nova.
For Hagrid na maliit lang yung binili ko. Coco Crunch na duo, yung chocolate at saka yung milk. Tapos, yung new bake ng Gardenia na bread. Ito yung binili ko. Sponge. Namin to for sa dog. Kasi parang doon sa... Kasi ito itong isa pa. Itong bog sa iro pa. Dog food. Dog food man. Bakit? Sada rin puro na ko. Hindi ko alam Sada na rin puro na nalimutan ko. Basta mamahalin Yung ano, ang tawag doon. Yung yellow. Nandiyan ko yung pangalan. My gosh. Nagsawa na sila doon. Kaya, eto, itatry ko itong Nutri Chunks na high protein. Medyo mahal lang ito, $2.50. Pero itatry lang namin kasi hindi naman talaga ito lahat yung inilalagay namin. Meron ba kami dinadagdag na kanin or ano, something. So, matagal din siya nauubos. Bibili ako ng maraming bareta na sulit. 50 pesos yung kada bar. Bibili na rin ako ng surf. Ayan, surf na powder. Ito, I think 87 yung price nito. Wipes. This is 30 plus. Ganon. And then, ito naman yung Palmolive. Ano to? 50% na lang yung price sa isa. Kung dalawa yung bibilin mo, say 50% yung presyo niya. This is 140 and 75 ata yung ano nito. Yung dalawa na siya. So, Zonrox na malaki. At kailangan namin ng Zonrox. Bili na lang ako ng tatlong maliliit. Deodorant na skin white. Ito talaga yung ginagamit. Yun lahat yung nabili natin. So, ito talaga pang stock to. Yung iba. Yung mga gulay lang talaga yung mabilis maubos nito. And yung mga dilata pang stock din. Pakita ko sa inyo, tinransfer ko yung cabinet ni Hagrid kasi plano kong bumili. Kasi pang kitchen rack talaga yan. Pang kitchen talaga. Kasi ginamit ko lang siya for books ni Hagrid. So, tinransfer ko. Pakita ko sa inyo mamaya dahil atin itong itatransfer itong mga napamili natin. Ito yung mali pa. So, ito yung nabili. Ito yung, ano ba to? Ito yung inano ko nung isang araw ata ito. Tinransfer ko, kasi pang kitchen talaga naman ito. Sabi ko, bibili na lang ako ng isang ganito. Ayun, para sa mga stocks and mga supplies na i-grocery natin. So, yan yung ilalagay natin dyan. Tinutulungan niya tayo pero lagi siyang kasi ang bigat daw ng cabbage. Siya yung pinalagay ko ng mga mga gulay sa ref. Ito mabubuhay kayo sa akin to. Bell pepper na yellow. Try natin. So ito yung kalat natin. So iyaano na natin yan ngayon. Ligpit-ligpit na tayo.